video kay upat ra ka bangko ang mautin sa atin sa 101 sa Divine Government. So magpasalamat ta tanan. Ako magpasalamat din ako sa inyong naging director sa inyong RD na si Mr. Marcos Puntong, kasi hindi ko akalain na kami magkasama sa Itsur. Ako isang major, hindi ko alam kung ano ranking niya doon. Kasi sabi sa akin ni General Aguilar, maghanap ka ng tao. Sino tao? Ang daming tao. Sabi niya yun noon, dumaan. Sabi ko sino ba yan? Sabi sa akin alamin mo yan. Ba't ko alamin yan? Gawin pang-usawan yan. Yun ang pabiro ko doon kay General. Hindi naman yun kasi may misyon ako isa akong spiritual doctor. Ayun, ang inuna ko mga pasyente, hindi ko inuna yung ang utos. Hindi ko akalain lumipas ang panahon, tumakbo ang panahon. Dito lang pala si Ronald ang parang guidance, angel, si Ronald na nakarating ilan sa Surigao. Yes! So si Ronald ang inyong pinaka-angel na nakarating kayo sa akin. Kasi ako half Muslim, Christian, pero hindi ako marunong mag-Muslim. Ang alam ko lang Assalamualaikum, masalam. Dahil isimba ako ng Papa sa moske, kasi yung mag-alala malilipong man ako. Kaya sabi ng Papa, hindi ka pwede sa Muslim, doon ka sa Christian. Kaya dinala ako ng Papa ko sa simbahan ng Roman Catholic. Hindi man ako malipong. Tapos sabi niya, Papa, mag-aral ka ng Chabacana. Sabi ko, ayaw ko. Mag-aral ka ng Muslim. Ayaw ko. Anong gusto mo? Tagalog. Bakit Tagalog? National language. Kaya walang nagawa yung aking Papa. Kaya kayo, in behalf Christian or Muslim, hindi kayo pwedeng iwanan. Kasi ang Mindanao ay autonomous republic of the Philippines. So separate tayo sa Luzon. Tayo na sa Mindanao, tayo yon ang mag-implement sa federal. Wala tayong pakialam doon sa Visayas at saka sa Luzon. Kasi ang Mindanao, ang Prime Minister si Duterte. So pinadalhan ko na si Tatay Digong na authority. Mayroon na rin siyang ID sa 111. Mayroon na rin siyang uniform. Mayroon ng uniforme. Mag-text message si Tatay Digong sa akin noong nakaraang linggo. Sabi niya sa akin, mag-antay-antay lang ako kasi kukunin naman niya ako the partnership of federal to change. So mo nga naplastar na mo na naamoy mga ranking, iplastar din ninyo yung i-label sa inyo. Kasi ang basihan kasi niyan, pati na yung libro, asa ka doon si Ronald, ang librong ko lang. Alam mo saan ako nagpupunta, dito lang dinala ko itong dokumento, gawa ng inyong RD, kasi magkasama kami sa Itsur. Kasi itong libro na to, libro ito ng yung pula. Libro ito sa Itsur. Ito yung libro, Itsur, United Nations Military Philippine Government, National Acknowledgement in 2004. So dito sa libro na to, nakapirma dito President, Vice President,
lahat ng nag-upo na sa local government. Ngayon, kung hindi kayo maklastar, sa pagklastar dito, yung mga nakaupo dito as appointed in 2004. Yung 2004, swap, halimbawa, kayo po, sir, mayor. Bigla tayong nag-implementar na sa federal. Ang federal is 2005. So, ito na lang yung pagsweldo yung lahat ng military. Lahat na, mga military. Hanggang lahat ng kumpanya, ilinagay na sa 101. Kasi ang federal is Father Divine Rights of Law. Ngayon dito sa ating transmission order, gawa ng RD ninyo, kasamahan ko sa Edward, dinala ko ito para malaman na isa ako ang may libro. Isa akong hawak ni General Domingo po Aguilar. Mayroon tayong libro, yung kintal. So ito po yung magiging pira natin. Mayroon naman doon sa tarpaulin. Yung tarpaulin, iwan ko yan dito. Kasi dito, gagawin ninyo ng opisina. So bali, isa bali ditong branch. So mayroong libro, may Xerox, so mayroong original. So ito, nandito na ito sa bangko. So isa 1 quintal, isa 5,000 feet. Ngayon, kung wala kayong ID, so bibili kayo ng quintal sa bangko. Araw-araw kayo bibili, 5,000. Maubos din yung pira ninyo sa kakabili. Kasi tatanggapin yan sa bangko, gawa noong yung ID to yun. Kapag naubos na ang currency ninyo, saan naman kayo kukuha? So wala. Magpa-ID naman kayo. Pag-ID nyo is 5,000 piso na. Ngayon, mura lang. Ngayon, bakit nilibing si Marcos? Dahil sa Globo. Yung nakahimlay sa Batak Ilocos Sorwax yun. Hindi yung tao, ha? Wax lang yun. Hindi yun si Apo. Itong libro na Blue Book, kaya ilinibing ni Father Adonai at saka ni Padre Mario Ormos at saka ni Tatay Digong dahil sa Blue Book. Ang akala nila ay ito ay igiunlanan, ginawang unan. Paghila ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, hindi Blue kung hindi ay unan. Ang sabi ni Presidente, paano yan, Father? Wala yung Blue. So hindi kayo mag-federal. Hindi sila mag-federal kasi wala sa kanila ang Blue. Nandito sa akin, hindi tayo mag-federal. Ito yung hinahanap nila. Yung isa dito na libro, yung isa dito, ipinadala ko sa Roma, Italy, sa mga Santo Papa. Nung matanggap itong libro na to, nag-resign si Pope the 16. Yun naging Santo Papa si Mario Ormos. Yun na yun ang Mario. Ano bang dito mo? Tama ba yung sinabi ko? Uy, koleksyon kayo. Santo Papa. Baka naman mali yung sinabi ko. Si
of the 16, nag-resign. Pagbasa niya dito. Kasi ano ang naman dito? The room is the big corruption. So, nandito eh. So, natatakot yung Sansang Papa na madamay siya, magkasala siya sa Panginoon. Kaya, ito ngayon, hinahanap nila na saan ang globo. Ang sabi ko, kung nasa inyo ang globo, edi kayo may karapatan. Eh wala sa inyo, edi ako may karapatan. Kasi may salaysay ang globo. Itong globo, 1978, pinalabas nila ay Skylab. Hindi Skylab ang dumating sa bansang Pilipinas, kundi spaceship ng alien sa Tanay Rizal sa Tandang Putyo sa dalawang kawayan. Doon kay Rolando Pabon, ang spaceship ng 5 aliens na iti. Ito ang dala ng 3 globo. Galing sa Madrid, Spain. Kasi ito yung globo ni Dr. Gad Rotasio Jose Rizal na ibinalik ng mga alien sa bansang Pilipinas. Kaya ito, hinahabol itong libro na to. Kasi kapag nasa kanila, sila yung mag-implement sa federal. Hindi naman sila mag-implement kung kurak-kurak lang. Lagutong na naman tayo. Yung mga opisyalis na mayroon na kayong katungkulan, kayo naman mag-plaster naman sa inyong mga igsuon, sa inyong mga kapatid, sa mga Muslim, hindi Muslim, mga lumad o Christian o anong tribo. Kasi wala kayong pili. Mabata, matanda, nangipon, wala. Kasama yan sa programa. Ang bata, 5 years old to 10 is libre sa ID. Kasi halimbawa niyan, ilang taon na yan. Pag 5 niya, pwede na siya kasi marunong na yung magsulat. Ikaw na yung magsulat. Siya na lang yung magsulat pag-pirma. So, libre siya sa ID sa malaki sa kalan. 5 to 10. Kasi hindi marunong maghahanap buhay ang mga bata. Kaya yun ang natin, itagaan natin sila o halaga kasi mga anghel yan. Ang magbayad yan, opisina. Tulad dito, sa inyo, may magkaroon ng opisina kasi mayroong mga opisyalis na kayo. Yung mga bata, yun sasagipin ninyo yan. Kasi magugutom yan pagdating ng oras. Kasi ito lang sinasabi ko, magsasara ang bangko o ng Central Bank, walang maniwala sa akin, akala nila ako'y baliw. O ngayon, nangyayari na nagsara, ano pa kaya masabi nila sa akin? Hindi na makainin. Kasi nagsasabi tayo, kasi yun ang sinasabi ni Allah. Isa atin kasi Muslim si Allah. Isa Christian, Aman Jehovah. Kasi kinakausap ako ng ama. O anak, ito yun. O. Kasi yun ang nakakalamang sa akin. Kinakausap ako ng God the Father. Kaya yung pag-pasar natin, para sa ating lahat yan, kaniluman. Una natin natin, pamilya natin, nanay, tatay, anak, lola, lalo, o sino ba sa pamilya. Sunod naman yung ating bahay. Ngayon yung kapitbahay natin, hindi na niniwala. Kaya sabihin nabaliw na yung si Mariano o si Mariana, nabaliw na. Ipabayaan na lang natin yan. Kasi kung patulan natin yan, tayo yung nagkabalik sa langit. Nasaan yung RD sasalitain ko. Halika dito, kapatid ko, kasi kapatid ko dito sa Isol. Ito yung pasa ko dito sa RD.
Sa ngalan ng ating Papa at ni Mama, kanyang mga kasama, magandang umaga at morning sa mga Karanso, gandang hapon sa hindi Karanso. Noong 1992, nasa Manila ako, napasok ako ng Karanso, ng Edgeworth. Ito na yung Edge Global World, EOI 101. Ito yung pamalit. Nagulat nga ako pagdating ko doon kay sabi ko, ma'am, parang nakita na kita sa batasan. Lumabay na pagkanay sa batasan sa Manila, malapit sa opisina ng mga senator, Congress, di ba? So, hindi ko sukat na kanayan na nakita pa kami ni ma'am. Kaya hindi siya nanginayang na akong pinipili maging regional director. Kahit na hindi ako naging director ng police ngayon. Bar na talaga. Baka ako yung magiging governor. Malay nyo, walang imposible sa kagustuhan ng Panginoon. Si Taunong Karnanan, tayo si Toy Puluko na dante na makagagawa maba. Tayo malamit Toy Baba, dante na makagagawa mo. Sinabi kasi ng Panginoon, Mama, kung sino yung taong tataas niya, walang sino na makakagawa sa kanya. Sino naman yung taong nakababa niya, walang makakataas. Nasa Panginoon natin. So, sana, katotoong lang ang may ko, hindi na tayo maghihirap. Mawawala na yung mga corruption. Hindi naman lahat ng leaders. Minsan kasi channel by channel yan ang nangyayari sa atin ngayon. Minsan yung kagaya rin sa construction. Pagdating sa ng pondo, tumating kay engineer, pumunta naman sa Samsung. Pagdating sa security, 1,000 na matanggap. Isang Samsonite yung pera. So sana, dito sa federalismo na ito, actually hindi lang ito yung napasukan ko na federal. Nag-scouting kami ng Luzon City, narating ko na rin yun. Sama ko sila, ilang spokesman ng MILF. Si nakasalit na dyan ni Charlie. Napanood mo? So yun, nag-run siya ng kaya nagtanggal siya sa MILF noon. Nagtagpo siya kasi na-expect niya yung federalismo na ito. At federal man na niya, baliktad kasi yung federal. Ang federal is parang triangle yan. Pag federalismo ng tatakbo, ang magiging share ng national SS. Parang ganyan yun. Sa ngayon, andito yung sa taas, yung triangle sa taas. Sa baba yung sa atin. Kumbaga 10% lang natin, 90% sa taas. So maging baliktad yan pagka federalism. 10% lang ang national government, 90% sa atin. Kagaya ngayon, ang ligawa sa Mars na sa atin. Nasa atin ang kayamanan dito sa Mindanao. Tayo ang pinakamayaman sa buong mundo. Nandito kasi yung mga board tago lahat sa atin. Nandito yung gas. Kahit dito sa pinatayuan natin, may gas na ito. Nakikita naman din siguro sa YouTube yung sa ligawa sa Mars. Gaanap sila ng tubo. Ay may pupunan ng tubig. Kung saan lumalabas yung tubig. Nandito sa atin. Dito sa Maguindanao del Sur, del Norte. Pati sa North Cotabato nandyan. Kaya yung China na yan, nakikita nila magawa naman sa Philippines. Waste frequency. May gamit sila na inaibot yung natin dito. So, yan ang hindi natin alam at ang bagay dyan yan. Larong totoo. Noon-unti nilang gasolina natin dito. Dito ang kayamanan. Yung mga gold bar natin, dinala ng mga hapon dito sa atin. Dito inahabol sa atin. Tapos sa mga treasure ay yung mother box na 30th nandito rin sa amin. Nakita ko yung sketch yan. Yung
secretary ni Marcos. Parang kayo yung papakita sa Manila. Yung nakakuha ng Golden Buddha noon. Parang hindi ka makapaniwala. Na-meet ko, pinakita sa akin ang mapa ng lahat mga gold bar dito, mga Microsoft green card, Liberty Bank. Yung green card, yung amount ng pera na nakalagay doon sa bawat kawal. Siguro kahit 10 winners ka karga ng tag-isang dito, di magkasya kung ipapalit. Actually, holder na kami doon. Nadala na yan doon sa Manila, pero kailangan ng mother box na nandun. So, ito siguro magtataka tayo kung ano yung sinasabi ni Mama na mga kayamanan na yan. Ana pagkakip, ito ko kapag inubutan na ito, apag ko tayo, ano may kangapungan ng mga tao yung dito. Pues, bantangan, yabas sa kita ng dito katawasan, nandito ang lahat ng yaman sa Mindanao. Inshallah, pag sila mga tao na naniniwala, i-class, kanukarnan, nakasabon-sabon na i-class, alam yung mga na katawasan. Eh, kwe, kaya na, itaw na ka na, tamangking sila di ka naman magayo, nalikan ka dito mo sulit mo. Yun ang sabi ng Panginoon. Hanggat hindi kayo magkakaisa, hindi lalabas yung grasya. Lumalabas ang grasya sa mga taong magkakaisa. So, ngayon, nakikita natin nagkakaisa tayo dito isang layunin. So, sana ibibigyan naman ng Allah o ni Papa. Inshallah. Ibig sabihin ng inshallah pag nagbigay ang Panginoon. Ito ba? Ito yung governor natin sa Maguindano del Norte. Anak ni Panginoon. So siguro, alam kong pagod na itong mga bisita natin. O kung talaga wala silang mga tinatago mga power, bakit nang gising pa sila? Diba? Ilang araw? Kaya power ang global, 101 ang Surigao. Super power. Parang wala kayong ayun. Naginom pa kayo ng mga breakfast. So siguro marami pa ako sana gusto nagsasabi. Ewan ko kung naiintindihan nila yung sinasabi ko o naniniwala kayo sa sinasabi ko kasi medyo hinanap ko kayo. Maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Actually may meeting po ako ngayon 4 PM ngayon. Ano rin tayo na ito. Siguro okay lang po ba na may iwan ko muna kayo dito. So yun, papalang po sa inyo. Salamat, Director.